Lahat. Tanggalin mo. Mabubukbuk na yan, oh. Mapuputol na yung paa niya. Maawa na kayo. Tapos na yung paghiganti mo. Itigil mo na yan. Sige, kalasin mo lahat. Sige, kalas lahat. Sige. Kalas. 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 Sige. Sige, kalas. Tanggalin mo lahat. Lahat. Ano nilagay mo sa katawan niya para mabukbuk yung paa niya, para maputol yan? Ha? Sinusunog mo? Bakit mo sinusunog? Ha? Ano? Para mabulok? Masaya ka ba pag naputol ang paa nito? Yun ang ba kaginawa ng puso mo at kaluluwa? Na maputol ang paa niya? Bakit? Nirip ka ba niya? Pinagsamantala ka ba niya? O hindi naman pala eh. Hindi, okay lang na magpuputulin. Sige, kalasin mo lahat. Sino nagturo sa'yo magdasal? Pamilya ko. Pamilya mo mangkukulam? Simula sa lahi? Ay, patay. Buong pamilya pala nung... Sige, tanggalin mo. Sinong pinuno na mangkukulam sa inyo? Tatay mo, nanay mo? Nanay ko. Anong kayang gawin ng nanay mo? Namatay. Sige, kalasin mo lahat. Tanggalin mo lahat. Matay. Tanggalin mo lahat. Kalasin mo hindi? O, kalasin mo. Kalasin mo lahat. Hindi. Lahat. Anong probinsya ka? Masbate. Masbate. Sige, tara. Sige, tanggalin mo. Sino nagdasal nito? Ikaw lang o buong pamilya mo? Nanay mo? Sabi mo sa nanay mo, kalasin niya ito. Puputulin ko mga paa ng nanay mo. Gusto mo? Pati kamay niya. Pati dila niya, lalagyan ko ng sugat. O, kalasin mo. Nasaan yung nanay mo ngayon? Nasa Masbate. Ikaw, nasaan ka ngayon? Nasa Quezon City. Nasa Quezon City ka? Sige, kalasin mo lahat. Kalasin mo lahat. Nasa Quezon City ka? May trabaho ka ba sa Quezon City? Ha? O, kalasin mo. Paano? Dito, pangit kanina pa. Ilan na papagod ako sa'yo. Habol ako ng habol. Habol! Yan, kalasin mo lahat. Sige. Nasa Quezon City ka. Ang nanay mo nasa Masbate. Sige. Pinadasal mo sa nanay mo para mabulok. Ano bang ginagagalit mo sa lalaki nito? Nag-iwalay kayo. Eh pag ayaw na sa'yo ng lalaki, itigil mo na. Maghanap ka ng ibang lalaki. Maraming lalaki bibigay si Kristo sa'yo. Ano bang ginababaliw mo sa kanya? Mahal na mahal mo siya? May asawa ka na ba dati? Wala pa. May anak ka ba dati? Wala. Dalaga ka niya, nakuha. Pagdating dito, hindi ko siya pwedeng kampihan. Kahit mali ito, mali ka rin. Kasi gumamit ka ng spiritual. Labag sa spiritual na gumagamit ng spiritual. Ibig sabihin yun, lumalabag ka sa utos ng Kristo, pinapakalaman mo to. Kung hindi ka na niya mahal, may nangyari sa inyo at hindi ka na mahal mo pa rin siya, bakit mo ipagsisiksik ang sarili mo sa isang tao kung hindi ka naman niya mahal? Dapat hindi mo to ginawa. O, pwede sana kitang palayain eh. Eh kaso, gumamit ka ng spiritual na para bulukin ang paa niya. Kita mo, magdodoble na, magbubulok na rin pa rin isa oh. O. Inaaway ka ba niya? Binububog ka ba niya? Mahal mo ba siya? May pagmamahal ba na sinasaktan at binubulok ang paa? Eh paano kung putol na paa niya? Paano siya makapagtrabaho? Kunyari kayo, sino magbubuhay? Ano naman ikaw, babae ka? Yung utak mo kasi hindi mo ginanay. Ginana mo yung galit ng puso mo eh. O sige, putulin natin yung dalawang paa niya. Anong silbi niya? O di wala. O, tapos mahal mo pa yung putol ng paa. O. Sige ka na si Mano. Sige. Utusan mo yung nanay mo ngayon. May karapatan ka kumalas siya kasi dugo mo siya. Kalasin mo. Kukunin ko yung nanay mo. Ano yung gusto mong kunin ko? Nanay mo o ikaw? Hindi ko na mapapatay nanay mo. Kukunin ko siya para siya magkalas. O ikaw? Ikaw na. Matanda na nanay mo. Kaya pa ng nanay mo. Kunin ko kaluluwa niya. Papasukin ko dyan. Ha? Sino magkakalas? O sige. Tinuruan ka naman ng nanay mo, kaya mo magkalas. Sige, kalasin mo lang.
Lahat. Kasi nagsimula to sa'yo eh. Ikaw ang pinuno. Okay, kalas. Lahat. Siguraduhin mo matutuyo yung sugat niya, nakatulad ng kapatid niya. Ora mismo. Oh. Ano naman di matutuyo agad ng isang magic jumper? Dapat isang linggo matuyo. Okay, kalas. Tanggal. Lagyan ng kuryente magnetiko at kapo yung talampakan niya. Amen. Sige, kalasin mo. Sinusunog ko lang yung nilalagay mo. Ay, sinusunog ko lang yung nilagay ng nanay mo. Sige. Huwag ka magalala. Susunugin ko lang kung ano bang virus na nilagay nyo sa pa. Ano ba yan? Bulate ka? Kagaw? Puto? Galis-galis? Ano ba nilagay mo? Ano ninutos ng ginawa ng nanay mo? Ano ba? Yung sa'yo? Ano ba yung nilagay nyo dyan? Uod at saka ano ba? Garapata at saka ano ba? Garapata at saka uod. Ela, pasintabi. Malagyan ng banal na tubig ang sugat niya para maluso yung mga puto at kaya yung garapata. Sunugin magnetiko yung mga puto at garapata. Lagyan ng apoy. Kalasin mo lahat. Dagdagan ng apoy magnetiko. Diretso doon sa sugat. Kalasin pa lahat. Pero pasensya muna tayo. Kasi ang nanay mo gumawa, nagmula sa'yo, ibabalik muna natin sa nanay mo. Kailangan mapagaling niya yung paa niya. Naintindihan mo na. Kaya niya pagalingin yan. Basta tumingin lang siya ng tawag kay Kristo. Dahil anak kanya, kaya kanya sinunod. Pero, ang hindi ko man o hindi, may mali ka itong lalaki nito, may mali ka rin. Hindi ko kayo pwede kampihan dalawa. Kasi hindi kami magkakakilala. Ipabatas ko lang ang laban. Lumabag ka sa espiritu ng Panginoon Kristo, alam mo, napakabigat ng parusa yun. Ngayon, para maramdaman mo ang nararamdaman niya, yan, pansamantalang ibabalik sa iyo. Humingi ka ng tawad kay Kristo, hihingi yung nanay mo, humingi din ng tawad kay Kristo. Pag binalikan mo pa to, pasensya tayo. Puputulin ko yung dalawang paa ng nanay mo. Puputulin ko rin yung dalawang kamay niya. Yung sugat niyang puto at saka uod, ilalagay ko niya sa dila ng nanay mo. Pag ginawa niya pa to. Sabi mo sa nanay mo, ha? Ha? Sabi mo, pag hindi siya nakinig, para siya sa buhay niya. Hindi ko siya tinatakot, pinalalakanan ko lang, ha? Ipatigil mo to sa nanay mo, ha? Pag hindi mo to tinigil, ikaw naman ang susunod. Lalagyan ko rin ng sugat yung dibdib mo. Tapos lalagyan ko ng kuto yung ulo mo at saka uod. Ha? Para mapahinto ka. Pag matigas pa rin ulo mo, dalawang paa mo na palalagyan ko, pati yung sugat mo dito sa balikat, dito sa braso para hindi ka makapagdamit. Hihinto ka, hindi. Pag hindi ka na mahal ng tao, hindi ko to kinakampihan. Walang VIP sa akin. Itigil mo ng kabaliwan mo sa kanya. Pag wala na, maghanap ka kay Kristo, magdasal ka. Sige, lahat ba ng lalaki pag nagkasala sa'yo ng katiting, papakulang mo sa nanay mo? Bakit yun, di ba? Kung hindi ka niya mahal, maghanap ka kay Kristo. Ama, bigyan mo po ako ng makakapagsama o magiging asawa habang buhay. Lalayuan ko na po yung tuksong demonyo at hindi na po ako magpapasakop ng galit ng aking puso. Naiintindihan mo na? Eh, paano kung nagkaroon kayo ng anak nito? Masaya ka ba lungkuin yung asawa mo, yung ama ng anak mo? Sige, lulungkuin mo yung pa niya. Babalikan mo siya. Mamahalin mo siya. Paano siya makapagtrabaho? Bakit wala ka bang tiwala sa ganda mo? Wala ka bang tiwala binigay sa ganda ng Panginoon Kristo? Hindi naman kita pwedeng kampihan. Kaya nga tinatanong kita, binubugbog ka ba nito? Pinagsamantala ka ba niya? Nagkakataon talaga sa mag-asawa, mag-boyfriend, mag-girlfriend. Bandang huli, nag-aaway, nag-iibanan. Pero kasi lumabag ka sa spiritual. Mawa ka na, mapuputong na yung pa niya, no? Meron pa wala na? Sigurado? Tatanong ko kay magnetiko. Itaas magnetiko yung kuryente. Meron pa konti. Sa balakang daw. Huwag mo na ulitin to, ha? Bibigyan kita. Sigurado? Meron pa wala na? Sige, sandal mo yung katawan lupa niya. Nangangako ka. Kanino? Sa kanya. Hindi, mali. Kay Jesu Cristo. Ititigil mo to. Ititigil ko. Kahit lahi pa kayo ng mga magkukulang sa lugar nyo.
kayo mananalo sa Panginoon Kristo. Tao lang kayo. Pagbago na kayo kapag may buhay pa. May pag-asa pa. Naintindihan mo na? Ipagdarasal ko sa aking Ama na makahanap ka ng lalaking kahit hindi gwapo, basta't mapagmahal sa'yo, naintindihan mo na? Itigil mo to, ha? Tanggalin mo ng galit ng puso mo sa kanya. Pakiusap kung ayaw mo maranasan yan. Huwag mo subukan ng Panginoon mo. Naintindihan mo na? Sige. Huwag ka mag-alala, hindi kita papatayin. Pero pansamantala mo nang ikuklose mo ang isip nito. Naintindihan mo na? Sa pangalan ni Kristo. Amen. Aray! Laya! Gising! Sabi mo yung Jesus name. Bigyan ng tubig. Ay, teka lang. Wala pa palang dasal yan. Teka lang. Hindi na malalim. Anong pangalan niya muna? Kuya, anong pangalan ng kapatid mo? Rodolfo po. Medellin niya. Diaz. Apelido niya. Bailo Sisters. Yung po. Para ka naligo sa swimming pool, ha? Doon ka muna. Dahan-dahan lang. Inom. Tip natin. Diba, naalala mo to kanina? O, yung mga, ano dyan, mga idol ko, mga basher. O, dandan. Tingnan mo, ha? O, dandan. Mag-inarte ka, ha? Kunyan, magkaganong-ganong ka. O, masakit ba? O, nakita mo na? Walang kasakit. O, sir, dandan. 10,000 bayad nito sa akin para mag-inarte. O. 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 Masakit? O, di ba? O. Ayan, namula na. Nagkapula-pula na. O, ayan, tinutuso ka na, Sir Dandan. Masakit? Epet ka umiyaw. O, di ba? O, paalam ka na doon. Bye-bye. Naligo siya sa tubig. O, paalam. Ayaw, Dandan. Welcome back. O, halika mo na, Dandan. Pakitanggal mo na ano. O, tingnan mo, Dandan. Okay, patingin pa mo, kuya. Yan, binubulok na yan ng boyfriend, girl, ano niya. O, yan. Ano pakiramdam mong sugat mo ngayon? Ha? O, bigla siya natuyo, kuya, ha? O, ito si Pogi, yung kapatid niya na hindi rin nakakalakad. Ngayon, magaling na. Tayo nga, kuya. O, walang kabuhay-buhay. O, di ba? O, alam na. Sinuhan niya lang. O, paalam na, kuya. Bye-bye.